Hala! Hindi ako sumama, sila lang. Hindi ka sumama? Akala ko. Tingin, ah! Sabay tingin ka dapat sa pate. Ito na lang, te. Isa pa, isa pa. Oh. Parang yung practice na. Kalenda. Hindi ko na kaya yung sarili ko, Bishi. Ano, ano, hindi tuloy ang mo. Maliligo muna kami. Inay. Ang sarap. Andun kasi doon sa amin. Mga tao karon oy. Pagpulo dai. Madam, ka na madam. Ma'am, si Mer, ano na yung inaaralan Dai, mo? ka pulo dai. Kaya yung pulo dai. Naglabas sa ilog. Naglaba kayo sa ilog? Yes, tapos na kami ni Carlo. Dito kami naliligo dati. Dito kami pailalim kami lagi. Malalim pa dati. Ay, dyan malalim dyan. Kami yan yung makasama na. Okay, at yun nga, matapos ang aking paglalaba dito sa ilog, may mga kamarites akong dumating. Ay, none other than Rhea Pilingera and Batingting. Ayun yung sa ano, di ba? Parang bell. Okay, Batingting. Ting talaga gamit. Hindi, kumaga sa ano, Batingting. Oo, Batingting. Sa amin ang Batingting parang bell. Okay, so nandito tayo para makimarites sa kanila. Okay, kung hindi nyo po, ay, ano po, kung inyo po susumayin o titignan ng grupo ng mga social crime squad, sila lang po yung dalawang babaeng meron kami natatango. Ang tanong lang kasi, bakit iniisip na Shoutout sa kumuha ng picture. Mag-inom makapasok ka. sa Agaw mo mag-inom mo. mga tatagay? Bakit naisip nyo na mapabilang? Bakit nyo naisip na mapabilang sa social crime squad? Kasi knowing na mostly puro bakla yung mga, di ba? Hindi naman namin siya ano na, parang inano namin na maging kasama sa, or part sa social crime dito. Friend namin sila before. And then naging, ano lang yung relationship namin through bonding, ganun. Parang, Mas lalo. parang hindi na, or parang imposible nang magkahiwalay, ganun. Kaya mas naging intact lang. Yeah. Ikaw, kasi Ako naman, simula nung high school, high school pa lang, siyempre mga pangalan na lapitin ka na ng mga bets. sila Macron, si Brenda. So hanggang sa, alam mo na, nabuo. Palagi kami magkasama. So ayun, Ano yung tawag sa inyo, yung grupo niyo? Amegas. Amegas. Amegas yung tawag sa amin noon. Noon. Ay, yung mga magkakagrupo kayo rito, mga... Mga bakla. Ako lang Ikaw lang yung nag-iisang babae. Sa amin naman. Balik dalawa, pero yung isa nasa tayo. Wala eh. Ikaw, meron ka rin isang grupo. Sila rin. Pero hindi kami same ng ano ni Rhea, ng time. Okay. Hindi kami same ng time. So nung time na ano na siya, nagkaroon na siya ng babies, ako naman yung parang palagi na nila siya sa Nakakasama. Pero childhood friend ko na sila noon. Pero hindi lang ako pinagala. Okay. So ngayon kung kailan mga may anak na, tsaka naging gala. Hindi, anyway, ako lang yung anak, si Batik na lang. Wala pa. Wala pang anak si Bating. Body figure lang. Nakakahiro sa body figure. Okay. So ganito, kung papipiliin kayo or kung ano kayo, walang ano ha, wala namang hong issue, no? Kung sakali lang, papipiliin ka na magiging kaibigan o mas pinakamalapit para sa'yo, ano pipiliin mo, Becky or babae na kaibigan? Mas maganda yung mga bakla. Kasi true sila. Super. Paano mo nasabi ni Turo ang isang Kasi prangka. Kung anong nakikita nila sa'yo, sinasabi nila. Tsaka Ganun. maririnig mo. Yeah. So, kasi yung mga babae. Hindi doon naman mo lahat makikita. hindi naman po lahat Yung mga babae naman friend mo, maririnig mo yung mga kamarites sila sa ibang friend mo. Hindi sila prangka, di ba? Ganun yung mga babae. So medyo may pagka-sensitive pa rin. Yeah. Ikaw, Rhea. Ako naman, na-feel ko talaga na true friends sila kasi lahat talaga sinasabi sa akin kahit yung mga pangit na sides ko, diretsahan yung pagka... Tsaka tested mo na talaga kasi high school pa lang. Tested ko na talaga sila. Mas maganda, mas feel ko lang talaga na mas
enjoy yung kasama yung mga bakla. Sobrang lapit. Ah, mas masaya, mas cool. Okay, ganito. Total na itanong ko rin to kina Taishin and kina Hana. Just like you, the first time we met, first impression. Ay, mabait. Kasi, di ba? Oo, madaldal. Kasi, pagkarating pa lang nito, ang daldal na, ay, ano ba? Kasi ko yung si Alte. Parang ano. Parang matatakot ka makipag-usap sa kanya. Sobrang daldal. And feel ko talaga na ma-close kita agad-agad kasi sobrang daldal. Ah! Di ba? Kasi dito sa social clubber, bawal na tahimik. Oo, dapat talaga talaga madaldal. madaldal ka. Oo. Okay. Yung syempre nasa Manila pa lang kami. Hindi pa tayo nagkikita through chat or nakikita lang natin yung mga videos natin. Ano yung nakikita nyo or yung huwag naman expectation, baka masyadong ano. Ano yung sa tingin nyo, yung nakita nyo doon sa mga video, kung sino man yung mga nakasama ko sa vlog, sa tingin nyo magja-jive sa ating dalawa, yung ating shoot na meron. Sa inuman, Sa inuman! Sa kamaritesan! Sa mga chismis. Chismis. Parang doon tayo mag-ano, babanda. Wait, sa kalandian? Uy! Supaman! Ang joke! Akala ko ba naman napaka-hindi nitong mga to. Mas malandi rin pala sa akin. Char. Hindi. Alam mo ako talaga, excited ako na sabi ko talaga, pag pumunta ako dito ng saan, hindi pwedeng hindi ko kayo talaga mag-isa-isa makikilala. At hindi lang yan, ako marami pa tayong pagbabanding. Pero bago yan, meron akong gift. Carla! Ano ba? Sino Lalo! Sino ba sponsor niya? Ayan, hindi sa akin to, ano ko to talaga, binili ko yan, kayo, anong gusto niyo para sa mga emotion? O, gagawin na ko. Mickey Mouse. Ayan. O, Hindi naman to. Para tayo. you open niyo yan. Thank you so much, Althea. Tingnan niyo kasi ganyan din yung mga Nakabala dress. pa talaga siya. Grabe. Yes. Alam ko lang meron ito, hindi na ako nagdala ng damit para ako Ano, nakabra ka lang pupunta dito? Naglakas ako ng extra. Para may isusuot na tayo after Feeling ko ito yung outfit pa natin sa nalabhan. birthday ni Dress. Madam. Wow. Mga girly-girly lang, di ba? Ay, di ba halos ganito? Di ba halos ganito yung bigay mo sa mga... Yes, Yes. pinatayishin. Meron din kina Susuotin ano, natin, meron din kina Isahan Sena. lang. Parang feeling ko magano tayo nung nakapuruga dito. Pero abangan niyo yan, yung sa mga natin, sa mga friends natin, Bex, syempre hindi naman sila nagagawa, si Jigjig hindi nagagawa. So meron din sila, so soon abangan nila yan. Wow. Ayan. Thank you, Thank you Althea. din. Thank Thank you you sa so inyong much, dalawa. Althea, sa Naku, marami pa kami pagbabanding, marami pa kami pagchichikahan. Ito ay ano pa lang, simula pa lamang ng aming chismisan. Yes. So bago ang lahat, huwag niyo po kalilimutan i-like at i-follow ang kanilang mga social media account. Yes. Rhea Filingera channel sa YouTube. Then sa And Facebook sa page. Facebook page din, meron ako Rhea Filingera. And Batingting! Subscribe niyo po ako sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko. Batingting din. And syempre, thank you. Althea Bababu. Yes, sa aking Yeah, Facebook Baba page Boo. at Ma'am Shiji. And thank you rin kay Carlota. Hi! Naging sirena na sa ilog. And kay Aldrin na. Audrey Batino, sige ang na, aking Aldrin. cameraman. Nasa kanyang Joke Facebook ka page. pa. Taray. Kanina pa utot ng utot. Isti ka na. Simbahan. Maraming salamat. Until next chismisan. Bye! Bye! It's DJ.